Ang aming magundaway kapag natin miransak na ito katawa. At dahil ko natin yung mga kapanagsan. Magyaman tayo, nga na naging promises ni Apo Diyos. Nagbasok ka man ng tatlo, lubigat, kung napagawan ti basong mukat di arak mong kita. Oray mo ang nalagay ti bas pasama, at nalatamot isunan ito'y. Ikaluya na kami, kung na ito'y. Yan po na ito'y, ngam, di kamadyanan na, ikaluya na kami. Ikalimtagan na kami, kalagiti, na ipalakam. So, ikaluya na kami, kalagiti, aming na ipalakam, naging mabalangin ang awat tayo mapanakapanas. Lagi panakapanas tayo, kung may ito, at dapat ito ay promises na magkayam. Napagbid na lang ito'y. Ikaluya na kami, ikalimtagan na kami, ikalagiti, na ipalakam ka na kami. Inban na kami iti lawang. Makita minto, ti nisalakan na. Makita minto na ito, makita nito na ito, ilagiti kabusor, kat maibabayindan to. May sinaytawag ni Baba, katidigan. Yan ay uduan yan, ma'am. Uduan yan, sir, kang tanong dito. Pwede. Ito may plano ni Amo Diyos. Isunod na gaya maguna ni Amo Diyos. Sorry na Apostol Paul na agibtor kayo. Doray ni Matthew ni magmagan ni Apo Yesu Cristo iday di makibtor ka na't manong pala. Isot may salamat. So mabalin kata ng sikang kabusor supervisor kalata. Hindi mo iti pagbalita ka supervisor. Amen. Gawin ka niya naramid naman kas anak ni Apo Diyos sabot nga aramid yun iti sumaro. So nagmayat nga dito nagiti makapanas ayun salamat Apo Diyos. Nagiti pa nakapanas iti tunggal may sa kadatayo. Di pa nakapanas iti panagbiyak tayo trabaho itaga kat makipanas na nga daratamo ti Diyos nga mga aywan. Makita minto ti panaka ibabain na kunanay. Maibabaindan to. Dagiti nangangaw pa na kami akong kunamya sa hito ti ayan ti Apo at Diyos nyo. Makita minto ti panakaparme ken panaka paypayat da akas lapitak kadagiti kalsa. Mo yung pagsayakan ni tinamati kini Apo Diyos dagiti nakita nga may sa banag. Dagiti nangangato nga nagbalik nga panaglakay bigyaday ti lumo. Kadimtang ti tiyempo nga isuda ang bigyan iti lumo ka kas na nga iluag retirement ko. At dami yung natin kas na nga bakong dyan maistundan. At ay kasto niya trabaho ganito yun. Ngayon ganito anak ni Apo Diyos nga oray pumako na ito makita ko ng tamot kaya ti Diyos iti panagbiag iti namati. Mauray ito adagan ko iti nangakawasan bumamatan ko mo yung mga gawang ng ko manito natin masapalag ni tayo mo. Ang mabalik ang talingan tayo. So doon na italo at least adda na naimulan ijay na trabaho. Kasi ito yung may isa nga kahit ko lang inukaras ka na tayo. Labi po nga doon to lang ito nga panawan kasi maibani tayo kung may trabaho itong may isa. Iso, ipamati, ititatao. Gauray si Kali nakikita na nga kanay mo malis nga makikita na kanay nga gaputa nagiginan ka gaputa si Kali nagagat ka kat si Kali kanay may bakba si Kali kanay mo anong na dito kongkong na si Kali nagtatrabaho batatan nga dumtang ka di tiyempo nga niyapo niyo sa makikita na si Diyos makikita na ti amin minuto nga trabaho iso ti mangkad kalagi ti promotion haan na tiyo. Iswala doon tantuman nagitang kanbanag at agda nagiti pasama kastiman tinaaramid ka na ini. Iaramid ko man iti mabalik ti bababa. Bahan yung maramidan. Naalagiban nyo anak na kayo Diyos. Kasi nakita nakikitang ka may santo ang daw na sa testimony itong may santo. Ngayon di man ni Ma'am nga diyan, ni Sir nga diyan. Kat uray no medyo ilam sisak no apay man nasrik na kadamot kasi apay man gamin nasrik alay kapag na naging minut yan nagagat yan siya ka namin pang-idaw kaya no apay man na ngayon tagayan yaman tanang ilang no si siya din kanana si siya namati si siya wada Diyos no si siya tabakan umaga si Apo Diyos si sinabiyag siguro Ma'am Diyos si Sir Aynay yatoan pa no yung mamyam baka sumumbat pa
So kanayon may mula ka lang tayo. Gagaga po iti pamati o apay na apostol po nga alakan tayo iti pamati. Kadhamot nga madi niya. Nung lumawan tayo niya ni Cortes sa Psalms na David, so dito yung man. Awan tayo man iti verse 8. 8, tingala na ito iti 10. So wag lalasa ko, sa akin tayo basi. Wala na, kinkawapo, inmawagat, nagpapakasya, katulungan na. Anya di magunod mo, di mapalay ko. Anya inbag na magunod, di pan na kay tanan ko. May dayaw na ka kadi. May dayaw na ka kadi. Dagiti natay. May waragawag na ya. Sinbag nga di ang sasarday. Nya kata kayo ti Muslim nga umay iti stress. Umay iti panakapalas. Kat kunayo ako tulungan na. Kat agpapakaasi. Eh, katurong mo lang pa ito mga kaipresensya niya ako Diyos, wala ka mo rin. Di ba? At nung matidaan na ka, the Holy Spirit, o rin nakatakder ka, kararan. Wala na. Ikaw ako imawag, nagpapakaasya. Nagpapakaasya katulungan ka. Anya ti magunod mo, iti papatay ko. Anya ti magunod, ti panakay tanong ko. Hindi ba di magunod lang pa ni ako Diyos kay? Abe, di natay mga sabot. Kuatinubong. Di natay, apan di karang si bibiyag. Siya na ito, initatang mo. Kenapa kinakubanan kaluya? Di ba? Awan ti magunod ko na ni Awad, awan ko na ni Sabista David. Awan ti magunod mo, O Diyos, ipapatay ko. Tapos siyempre kasanumat piman nga, na inatay ti magasamaan, ana tayo nga si Bibiyag. Mamisa na dali ko na mga sabah, may lagot na tayo kutluganan na ti kapartidong sa nakan, kaya kapartidong sa naman, agsagsangin. Saan na si Amayo, saan na si Inayo, ano yung may galing ko? Ayan, magaloyang na itulangan. Magaloyang mo ni Abay ni Tanaw. Mahagot sa kanpanan kay mas kawat. Awanin natin tulangan mas kawat kaya nagkatulang karunan. So, ni Awa Diyos, makita ko na ni Sabi sa dati, awan di magunod mo Awa Diyos. So, napay agbibiyag kayo. Uray siya agbibiyag tapno may warwara gawag tayo ni Awa Diyos. May testimony tayo kaya tinaramin ni Awa Diyos bibiyag tayo. Amo yun, kanya tinakabasa ka na kayo dyan, biyag na ito pa. Biyag na ito yung duwa nga bulsa. May nag-iryaw kaya po Yeso Cristo, Ije Matthew. Kanya pa rin nag-iryaw nga bulsa? Anak ni David, kaasyan na kami. Kaya si Martin ko na lang. Kung na nakita tao, di na mas ginagawa. Ginagawa mo. Siyempre, no, sikat ka sa pulang mag-ihili mo na. Mamadamag ko ni Antay dito, itagit-adi po niya ako, Diyos, na nulipatay na nagitiima na umay, di pa nakapaimba. Ay, naturisyan ko na. Apanak ko na. So, mas masama na ito, gagawin yung maduwa nga busat. Mauray man, agutuo din ka, ano din ipugaw, kami kami din history na sin Matthew chapter 20, ano dyan. Kaya duwa nga busat. Nabasahan tayo man na rin, diba? Naglasak ko ito. Pagkibasa man ito, Matthew chapter 20, 29, gano'n na ito, 34 na. Sige, susunod. Iti pumanaw ni Jesus na nagigiadala na Jericho, nakadadua ka tao ni Simurot. Adadua ako sa lalaki nga tutugaw iti higit ni Dadan. Apama na nang nuda alumabas ni Jesus impungkaw da. Anak ni David, kaasya na kami. Nung tangida, nagiti tao ko timbagada nga uli mo da. Ngayon pipigpigsada hindi nga impungkaw. Anak ni David, kaasya na kami ako. Nagsartin ni Jesus, inayaban na ida, kasi sinalunsod na. Anya ni kayatiyo nga aramid kada kayo. Ako, kinunada, makakita kami kumang. Na siya ni Jesus kadakwada, kat sinagin na nagiti matada. Dagos anak nakakita da, kat sinpurot natin kuwan. Jesus, salamat Jesus, Sir Karen. So, ini pumanaw na po ni Kristo, nagapo ni Jericho, wala, nahagan ado kita tao nga sumursurot kanya na. Ito tayo, hindi mo ano na tao sumursurot, kat adaman na tigwa ka pumusat ka lalaki, tugtugaw, wala na tugtugaw iti-dalan. Kat apaman ay nagnuda ay malabas siya po tayo Kristo. Hindi malabas siya po tayo Kristo, sinong kananas na.
Anak ni David, kaasyan na kami. Kanya ko na nagkatao, inyaman ka. Kulay mo ito, niya sa sagot. Naimbis di man na kita pusot dagat na damdaman mo nga ro, na milagro, na namin na po ni Yesu Cristo, kasapulan naman sa umayo, tigilin ng marisipin. Iso na pala sa Mr. David, nga kaasyan na kunan. So, nagkita doa ka sa mga naman, anak ni David, kaasyan na kami. Oray, nuririyawan sa oray na tao. Oray, kasalot yung madundunod ng ilang madundunod na kanangit down, nagkita tao. At dati nga mas more dahil nga nagriyaw na. Ngayon po pa nalata, nga anak ni David, kaasyan na. Kedwani ngayon. Makadagdag ka lang, nakaporma ka na pa ni church no may dito reform church time ito. Nakaporma ka lang, ay, pastor ka na, magbayinan na kaya na ito. Ay, pastor na, pura niya. Kasi marunong ito, magpurma nung umay ni church na. Tama nila nga ba ito eh? At hindi ko nga puso, mas mo, hindi nakita na nga nagpurma ka. Ang barong ka nung sumarong mo nun. Ang kami ang kurbata ka. O, tumalala niya basta. At tumalala na. Ni, lukasin tang iyawan ka po na yun. Bakit hindi ako manpaplan? Hindi na yan. Nakasaya mo din tayo si Satanas. Yung hindi ko, usap ko makita tayo ito eh. Gusto mo din parang puripul ko na din isang lista na Biblia na puripulan ako, kung na mawali na may tanungan ako, iti unang tidaga, iti kong hanggang tidaga. Ngayon, yaman ka dati Diyos ka nang iahapon. So, nung makita ko ito sumaruno, ano yung mga yokong ka, mas more kanya pumurpurma ka nung sumaruno. Yan. So, makita tayo yung pinagro ko na karami dito, nakakita na ito ng Diyos. So, muna ka na tayo man, nung uyaw tayo man, mailandaw tayo. Hantang manibaga, nakuna tayo ayaw, permeables. Bago? Naging umay, nga pa nakapalas mag-itoy, nga mas mo, nga may trumpay, di pa nakabali ni Apo Diyos. Apay, mas mo, nga masinag ka, tako masinag ka. So, maminsan ka sa kanya Apo Diyos, hindi may wagang kanahin magkakalawat tayo. Doktang man, iti, kunati nga lidahay tayo, panagsamit tayo, but after that, tali Apo Diyos, punasan naman, nagitinuwa ito sa guys. Amen. So, minsan, wala dapat tayo doon talaga, di ba nga tayo sikara, kabusor, agkat-katawa ka data. Baging tatanggal daw, lumambo, nga adupay ka daw, ito ni Apo Diyos kanya. Amen. So, may practice man, itong may sa kanatayo yung ito ay. I believe, iti palagyan tayo gawin ko rin siya. May sa kas-kasabat, yung Lord of God, actually, titagal lubong kayo, mag-ibad na. Uray, amin mamalingan na iti trabaho ni Satanas, kaya nga, Satanas ang trabaho ka na iti unbeliever na tao na mag-idawang kanya. At praise God na nga, mas more nga may kwentro ko lang tamad, iti pa nakabalin ni Apo Diyos. So, kaya tayo ditong may sakap sa kanya, Apo Diyos, magumtang man lang ito eh. Apay, puro siya lang. Uri di trabaho tayo, uri di garden tayo, uri di panagtawag tayo manisan, at di pa nakapanas tayo. What more kung ijay mga tayo nga. Apay, niya lang uri nagpaisuaya. Nga iti trabaho tayo nata, pangsamantala bigat, namnamaan tayo nata, nga damo ni Diyos, takot ni Diyos, na pinag. Amen. Ito ni Diyos na nagkari, nga mag-provide iti suwanan kasapulan rin. Nung pa yung mas masama tayo ng word of God, nag-isa ko na Apostol Paul, kaya Timothy, kaya nagtaligamay ko magnang na matnag na Jesus. Nakama. So mas more kumatunggal may sa kanatay mo nga practice nga po. Noon niya, hindi pagayatan. Mabaling itata, may saklang nga mga unan. May saklang janitor, may saklang nga guardian. But sometimes, I believe nga dako matidyan. Namun di may sa plano, hindi pa nagservi, may kayo may sasar tayo. Iti eskwelahan, hospital, halagi may government, kapag babalik ito nga doon itong tuwet at ichimpong madakan ko iti saan nakatugaw to, kabalan kumat. Kapsat, before magugit tayo, kararaka ang surta. Nasi kaini dai kanayo nanay ukam amin na ulam masikang sabi sikang tumat ya jangan pulang
Before agrugi tayo, dawatas na daman tiyak takder ang kararag. Magikat exhortation na. Kasi siyempre, may sakan to, wali nga to eh. Kaya ko rin ka. So, dahil di may sa gulo, apa ita may saad itong gan may sa kanata yung wala ito binti, anak ka may ibaga. Ganun tanto, si Chim ko, alam ito rin baling nga ama, karang ito ni Sipio. Kadang ito, ngaman banag, isutura ito, ikagbaling tayo, na bindisyon. Kadulong tanto na kita, ay ka, mabalik ito nga kaya, hindi, nung puro ibaunda, alam na ito, umay kasdi, nung matwanin, umay ka nito, tamang ikararag ka, sikati mang daon ti kararag, bigat man ang diyan, kaya ito rin. Apa yung mali tinatirag ko, ito ka nagsabi kay Amo Kristo. Ayun, maminsan ang preso, yung pampanlutong gawin na kanayon, makasagit ka! Nung kasano man isang anas mo, ngayon, katawa! Diba? Nung katawa sa tanas, katawa ka man! Kung kita matakag, may isang katawa. Kaya ba't na kami kinawas ko nga rin yata, no? Agkikimunin ka sa tayo katawan sa tanas niya. So, hindi ba nagbiyak ka sa biniyang Diyos, may practice tayo man na ito eh. Kakanayon rin ibasa, hindi beka rin kung na kayo mga kabuso, hang kayo mga katsa, mawali nyo na pa, mapalasak itinasto eh, maang ay actually, bigat tunod na agran niya tunod ni Apo Diyos. So, na kayo mga magpalas, o right sa mga magpalas, actually na yung mula kang nakagito eh. Nga ko na sa tanas ang kang agran sa. Tati Diyos nga nangayap kanya, tani di pamilya, tani di congregation, iso ti Diyos ti manakabay. Iso ti Diyos ti nilago. So tunggal may sa kadatayo hamon nga hantay mo maidaw na iti amin ng banagman, umay kadatayo at more iti. Ano umay na iti panakapanas, more man iday, ngagdayaw tayo piyabo. Amen. Ang kanya nga, doon natin ang lamuta, inuyaw na kata ko lang uston kag serviti niya. Ay kata niya nga, panunutan, magkidam ka. Makikita mo sa talas ka katatawa. Kung man, yan. Kasi siyempre, nagsagdan ka na, ito presensya ni Apo Diyos, nagsagdan ka na. Malikon ka kung mga sa Apo Diyos ka ni, ang kay kamang nila, malikon din yung gano'n. Yan, sa talas, nakidam ka, makikita man iso ng katatawa. So nga tunggal may sa kanat tayo, luan yaman, di pa nag-ribot tayo, tungol tayo. O may malagay di pa nakawalas, but amo nga ta, ati Diyos, iso ti mag-provide, iso mag-isabot, iso amin nakasakulan tayo. Ay di trabaho, ay kanda tunggal may sa kanat tayo, kang runado ko na tayo, ay atun tayo. Kadinawag tayo. So ano sa kakanan di mapag-magrap, at igarin, ay atun matay sumot, or di pagsapulan. Kato niya mo tinaplaya, may tumot ang iso tinaplaya. Wala bang mabawi kayo? So praise God, tumakder tayo man, Lord.